Hey guys, good morning. Welcome pala sa channel ko ulit. At pasensya na kayo. Ngayon pa lang tayo nakapag-vlog ulit. Nakabalik sa pag-vlog ulit. At ilang days kasi nag-uulan. So hindi ako nakakagawa masyado ng hindi ako masyado nakakalabas. At ito nga pala sitwasyon nung piggery nga pala namin dito ngayon. Yung tubig nga pala nung nakaraan dito sa ilog, umakyat na, inabot na yung flooring dito sa kinatatayo ng piggery. Kaya ito siya, oh. Ayan, yung ilog nandun. Ayan, ilog. Ayan yung sitwasyon ng piggery namin, yung piggery dito ngayon. Taas ng pero nung nakaraan mataas pa yung tubig dito. Ayan, sisiligo na yung mga itik. gawa ng bagyo. Buti na lang huminto na yung pag nagan na yung bagyo. Kaya ito buti na bumababa na pa unti-unti yung tubig. Kaya ayun, ang ganda lang naman inabot. So ayun guys, yun yung latest update natin dito sa piggery natin. Yung tubig, umapaw na yung tubig dito sa may ilog. Kaya ayun, ganito siya kataas ngayon. Ayan ang tapos dito tayo sa piggery naman. Ito, pakakainin ko na. Karating ko lang din dito sa piggery. Pakakainin ko na muna sila. Ilang araw na rin walang ligo itong mga to, kasi nag-uulan. Meron mga paliguan kasi magkasakit. Ayan, pero okay naman. Okay naman na sila. Okay naman. Uy, ito, kain na naman ng kung ano ng dahon, ha. Si Blackie. Teka, pakainin na natin sila. Pakainin ko na muna. Nga pala guys, pitong sako na tayo ng grower feed sa kanila. Malapit na. Sabay bago mag-September o September, may dispatch natin tong 4 at may iwan na isa. Gagawin naming inahin. At ayun, kuha ulit ng panibago para mag-alaga ulit ng panibagong fatteners. Pero ayun, ang magde-decide pa rin yung manager ko na nandoon. Ayan. Ba, tumayo ka na. Tumayo na yan, ah. Ayan. Magutong na bags. Magutong na yan. Ayan. Ito yung balak iiwan. Ayan. Ito lalaki nila, parang kailan ko lang sinimula alagaan to. Actually 4 months na tong mga baboy. 4 months na to itong mga baboy na to. Hey! Lalaway ka na naman. Ayan guys, at pakakainin ko muna itong mga baboy. At mamaya try ko din sila paligan mamaya kung kung mag-aaraw na mamaya. Ito yung nga pala sa likod ng piggery.
Taas ng tubig. Hmm. So, yun lang guys yung latest update natin as of now dito sa ating piggery. At guys, thank you nga pala ha, nasa 269 subscribers na tayo. And thank you nga pala dun sa mga bagong subscribers natin. And yun lang. So guys, please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para naman syempre updated ka sa bagong video sa vlog na i-upload ko. So guys, at subaybayan nyo lang guys tong serye na tong 5 baboy ko nung pangyayari dito sa 5 baboy. So guys, see you in my next vlog. Bye bye and God bless you.